Oh. Pogi, oh. Nung ka, Pat. O yan, oh. Kamuha na tayo. Ano, okay ba? Okay, dat. Maya-maya na kami dumating, no? Storbo kami, no? Storbo kami. Madaldal yan eh. Oh, Hindi yan mahihain. Thank you po. Gusto mo Jollibee? Gala tayo Jollibee. Sabihin mo. Sama si mama mo. Thank you po. Thank you po. Ito, si Lance. Ano pangalan mo na? Lance. So, yan po ang puso ko. Katiwala dahil noon po, nakuha na po yan 2 beses ng puting ban. Yun ang Sino? kuha ng bata, si Lance po. Oh, ito. Opo, nakuha na yan 2 Nakuha beses na ba't ka po. sumama? Tumalon po siya sa sa ban. Ay, buti naman. Binuksan yung ano po kasi kasama niya, wala pong kasama. Buti naman. Tumalon Ano? po siya sa ban. Naku. 2 beses na po yan siya nakuha. Awa naman po ng Diyos na ibalik po sa amin kasi nagtrabaho po ako noon. Nabantayan ko po siya. Ingatan mo tong dalawa Bago ko. po kami Yan, nandito tayo ngayon sa ilalim ng tulay. Hanapin natin si Tol Sardinas. Grabe ang daanan nila dito, oh. Oh, grabe. Tol! Tao po! Ang daming bahay dito sa ilalim. Oh, grabe. Dito, may aso pa. Ano tayo? Pasok tayo, pasok. Okay lang pumasok? Wah, putik. Ang baba. Oh, may sounds. Ano na? Ito na guys, yan na ito. Ano ba, naka-vlog ka? Ba't binablog mo? Ikaw yung binablog ko, baka mag-viral ka sa akin. Oh. Asan yung guest mo? Dinala mo ba? Wala, hindi. Saan ba yung anuan ko rito? Tayo ba tayo dalawa nakatutukan ng camera? O, tayo na lang dalawa magtutukan. Andiyan sa'yo, isa, dalawa. Andiyan, dalawa ba? Saan dito? Ang pangalan? Saan mo muna ibigay? Dito ba yung sa baba? Yung guys, so grabe yung mga bahay dito. Yan, oh. Diyan na, may bahay pa dyan. Sa baba, ayan sa inyo. Ayan na lang. Dito. Grabe, oh. Oh. Grabe yung mga kabayan dito. So yan, punta tayo dito sa mga anak ng ano ba to? Oo. Anak ba ng kanok to? Ha, bebe? Pakita ko rin sila sa personal. Panood ko lang to eh. Ikaw parang mga anak ng mga Amerikano ako. Gugwapo. sir, Ito yung panganay. Yung ng panganay. Anong pangalan nito? Lance po. Si Lance. Ito. Vincent. Vincent yung bunso. Ito po ang aming bunso, si Renzo. Renzo, bebe. Ang pogi, oh. Kala mo, ano eh. Kala mo, maanak ko, mga foreigner eh. Ito, kamukha ni ano, sa Alaska, tol. Alam mo yung sa Alaska? Yung sa Alaska eh. Pwede ba makapuan ng timba? Opo, pwede po sir. Kala mo yung ano sa Alaska, oh. Ikaw ba yung logo dun sa Alaska, be? Ah, hindi daw. ikaw yung logo dun sa Nido. Ang popoging init dito, no? Ang init, ano, bebe? Kumain ka na? Kumain na ikaw? Anong kinain mo? Anong kinain nyo? Ulam isda. Isda! Tapos namin kumain. Kumain kami ni mama, kumain kami ni daddy. Ay, grabe. Kumain si mama, kumain kayo ni daddy, no? O isa, mahihayin yung isa. Ah, mahihayin talaga. Oo. Ito dati kutis ko nung di pa ako napapasma eh. So, kaya kaso napasma ako eh. Yan na, wala na. Ang pupugi bebe. Ito yung 1 year. Ah, nahiya siya. Yayain po. Di kasi magkasunod kasi ito eh. Kaya ano talaga eh.
So dito lang kayo natutulog, te. Ito lang po yung ano na ito. Yan po. Umungupahan pa ba kayo dito? Hindi naman na siguro, no? Ito po sa amin. Kapag manigo po. 4,000. Para po maging aming pamagin. Hmm. Ay, sa mga upahan po kami mahal. Bukod pa yung renta ng kwarto, bukod pa yung tubig ilaw. Oo, tama. Ito na lang po kami. Okay, sa mga panga, magkano pa ngayon? Opo. Pogi, oh. Ano si kuya? Nagtrabaho po araw-araw sa Construction. Greenwoods po, maintenance. Greenwoods, maintenance. Okay, nakaharang ata ako dito sa daanan, ah. Oo. Nakaharang tayo dito, guys. So, yan, oh. Si Hans naman, Hans, si Lance. Vincent, Vincent. Renzo. Renzo. Opo, doon ka tingin ako. Pupogi Yan talaga. po. And guys, ito na yung request nyo sa akin, no, na i-video ko yung... May maano po sila ngayon kasi mainit po ngayon. Pawisan mga to. Pawisan, oh. Awis mo, Wala baby, po oh. kami kuryente ngayon. Butsyugo. Nakakagigil. Yan po. Sila lang. Yan ang Bali, aking mga bali si tatay, construction. Hindi po, maintenance po. Yung pong nagwawalis, nag-ano po sila ng mga halaman, nagtitrim, yung mga puno po ng kahoy, inaano po nila, tinitrim. Yan lang po sa Greenwood Subdivision. Oo. Regular po siya sa trabaho. Grabe, ano to, te? Butas, pasok nga ako, te. Hindi naman siguro guguhuyan Hindi pag po, pumasok sige ako. po, hindi po. Ano lang po Pasok to, tayo, trapa guys. lang po yung aming pinakakisame kasi po, itaas yan. Tatrapal lang. Opo. Wala pa pong pera pang ano eh, panglagay ng plywood. Buti hindi Yan. na lulusot dito yung mga bata. Hindi naman po, nasasanay na Bali, rin ano po. to, kwarto nyo? Hindi po, may taas po yan. Pag nagawa, pwede Sa inyo po yan. Hindi po sa amin. Yung mga, yung dati pong may-ari, hindi pa Hoy, po baka namin. malaglag ka dyan. Baba na, yung dati pong may-ari, sa kanila pa po yan. Kailangan pa pong linisin sa taas kasi marami pong mga damit nila. Oo, ito yung bahay nila. Hindi ang dami lamok dito, te, no? Ano po, may electric bag sa... Hindi naman po masyado, nag-ano lang po kami ng katol. Grabe, lamok dito, kawawa. Gaganda pa naman ng mga kutis dito, oh. Tapos lalamukan lang. Inaalalayan ko lang po sila ng paysay. Saka ano. Patanong ko lang, di ba't kayo napadpad dito? Ilalagay Ano naman po, ni mama. nandito po kasi ang trabaho. Bakit ka rin dyan? Bakit ka dyan? Eh, si mama mo eh. Oo. Tatlo pa naman. Halika dito. Punta ka, punta ka dun. Punta Ito ka dun. anak kali. Punta ka dun. Punta ka dun kay mama para makita ka dito. Dito ka baba. Umalaglag Oh, dito ka na. Yan. Oh, Yan yan, o, dito tingin ka natin. dyan. Yan. Kadala lang po ng ano nila eh. Papa nila. Dinala Yung- po nila yung itong crib ko. Karating lang. Dinala Hangin po. lang. Hawakan mo na ko. Dinala Ito, po. binenta sa inyong 4,000. Opo, 4,000 po. Nung ano lang po namin ito nabayaran kinukuha yung mic. December po. Hindi na. December. December. Kailan lang din kayo dito? Ano na po kami dito? 3 taon po. Saan kayo dati? Sa Greenwoods po, STN. Habang kasama nyo. nagtatrabaho. Tapos lumipat kayo dito. Opo. Eh, sino naman kakilala nyo? Punta ka doon, be. Yung yung asawa po ang kapatid ng asawa ko, yung kasambahay niya, taga rito po. Kaya napadpad po. Ikaw mo, te. Okay lang yan. Okay lang. Opo. Oo, umiyak. Oo, hayaan mo lang siya maglaro. Yan. Doon kayo, laro kayo doon. Yan po Laro yung ikaw mga doon. kids ko. Ito, tuwa siya, oh. Wala pa po itong mga binyag sila, papabinyagan pa lang po. Ay, hindi pa nabibinyagan yung mga yan. Opo, sabay po itong tatlo pag may pera na po. Ang plano po sana namin, pag may ngayon pong December ulit. Wala pa, nag-iipon pa lang po kami ng pera. Hindi nyo kayang mga pahante. Hindi kaya. Kaya po pero kakapusin po kami. Hindi, tsaka pang down, no? Opo. Down, deposit. At saka ano po, lalo na po yan, papasok na ngayon nitong taon. Kasi magpa 5 years old na po siya sa October. Oo. Kailangan din namin. Pinapaano ko na po siya dyan sa po lang sa may San Lorenzo. Mama, kapatid. Pogi, oh. Doon ka para makita ka Dito dito. ka na, dito ka dali. Oh, doon ka. Baba, ikaw. ganun. Doon na lang magpicturean. Dito na. Baba, naglalaro po kasi sila eh. Ang bibo. Bibo nitong batang to. Yan po madaldal, Marating eh. Dapat mamaya-maya na kami dumarating. Bakit? Bakit? naglalaro sila. Naglalaro pa kayo. Oh, di ba? Nasisip pa tuloy tayo.
Dapat nga maya-maya na kayo dumating eh. Wala po kasi kuryente na ano po sila dahil mainit. Kaya kami Ano oras kuryente nyo rito? pag dumating po yung ano, pag dumarating po yung nagkakabit po sa amin, may trabaho po kasi mga 6 pa po dumarating. May pa pong gabi. 6 pa ng gabi. Oh, grabe. 6 pa po sila darating. Magkano bayad nyo nun, te? Kada araw, magkano bayad nyo? Di, ano Kaya ka po, na yung timba. kung ibigay mga bitas, kung magkano lang po yung ibigay, 20 po araw-araw. 20 araw-araw. 20 po araw-araw. Hmm. Napag makulit. Dito ka. Hanggang magdamag na yun. Opo. Depende po. Electric pan lang, yan lang gamit nyo. Yan lang po gamit namin at saka ilaw po. Mapapumayos Ano? gamit. Ayan o. Kamuha na tayo. Ano, okay ba? Okay, dat. Maya-maya na kami dumating, no? Storbo kami, no? Storbo kami. Madaldal yan eh. Opo. Hindi yan mahihain. Ito, may bulok pa. May bulok pa to. Kahoy na crib. Ay, nakrem. Pag ano pala, no? Pag sahod ko, no? Gala ko kayo sa, ano, Jollibee, no? Gusto mo Sabihin Jollibee? mo na. Oh, gusto daw Sabi, thank you Jollibee. po. Gusto mo Jollibee? Gala tayo Jollibee. Sabihin mo. Sama si mama mo. Thank you po. Thank you po. So, bakit? Bakit? Ba't ka umiyak? Bunso. Bakit baby ko? Ito kamukha mo. Opo. Yan yung bunso. Itong dalawa sa tatay nila. Ito po. Siguro ito yung tatay niya, Ito no? po, mukha-mukha po ng tatay niya. Ah, gumping sa tatay. Ito yung po, hati rin po yun. Eh, oh, may halipon sa ito. Ito po, kamukha po ng tatay niya. Parang pinagbiyak silang mura. Yan. So, hindi pa mga nabibinyagan yung mga yan? Hindi po po. Dapat po nung ano, kaso hindi namin po naiabot yung birth certificate. Kaya yung ano lang ni baby, nung December 30, ano lang niya, 1 year. Hmm. Eh, nag-iipon pa po kami ulit para mapabinyagan silang Huwag mong payakin, be. Naklag! So, Para yung mapabinyag. panganay, pangalawa, pangatlo, wala pang Wala binyag. pa po. Pero may mga birth certificate naman yan. Inaano ko na po yung birth certificate nila. Hmm. Eh, kung ano po, mapapabinyagan naman po sila. Kailangan lang po ng ano, syempre, Budget. budget po para mapabinyagan sila. Kaya naman po yung mga ninang at nino, wala kami pang ano, Hmm. diba po. So yan, mga mami, oh. Ano, tawag dito mga mami, mga sponsors namin dyan, no? Apo, Magano na tayo dito, inaanak na tayo dito. Ang pangalan niyan? Vincent Ah, po. si Vincent, ito, si Lance. Ano pangalan mo na? Lance. Lance, ito. Lance? Renzo. Yan po ang puso ko. Tawa siya. Dito lang po kami sa kwarto na. Huwag tuwa ba? Ako, pag may tugtog, sumasaya yung tatlong yan. Huwag tuwa. Ano? Ito lang po yung kwarto Doon ka kasi namin. para makausap Ma'am, kita. dito lang. Doon ikaw, Para doon makita ikaw. ka sa anong video. Dali. Oh, para makausap kita kung gusto mong Dali, Jollibee. sasama ka sa Jollibee. Dali. Sasama ka sa Jollibee, ayaw mo. Parang nag-aala mo na sa Jollibee ang mga ente. Opo, nakaano na po sila. Kahit sa mall po. Gaano na po yung mga yan. Kamukhang artista to eh. Sino to? Yung dating asawa, jowa ni Jenilyn Mercado. Si ano? Sino ba yun? Nalimutan nyo namatay po? Hindi, boy pa. Ay, Sino ba to? Yung ano, kamukha ng bata ko. Sino ba to? Nasa bibig Hindi ko si po. John Lloyd isa pa. Opo. Yung nasa tabing ilog dati na ano, yung singkit na mukhang kano. Dating jowa ni ano, ni Jenilyn Mercado. Sino ba ngayon? Nasa ano? Bukod kay ano Dennis Trillo tsaka kay Luis Si Luis. Yung isa pa, yung Si Amerikano. John, yung ano, nasa ano? Nasa ano na, go pension na, ganyan din yung buhok ko. Oh, ganyan na ganyan yung buhok. Ganyan din yung ilong, mata. Oh, di ba? Poging-pogi, oh. Oh, mama. Ay, bakit? Ba't ka nagagalit? Gusto mong Jollibee tayo? Ha? Sige, sa sahod ko, punta ako dito, ha? Jollibee ka daw, no? Basta huwag kang makulit. Doon ka lang kay mama. Dito lang, ikaw, dali. Kaya mag-Jollibee ka, wag daw makulit. Ayan, no? Ikaw, ano, Vincent? Opo, dun. Vincent, sama ka rin, Jollibee? Sama ka na? Opo, pudo. Layain po ito eh.
Hindi pa masyado pong Mama, nag-ano. bukatin mo ko pa ako sa'yo. Ay, dito lang. Pero te, kung- ano, may plano rin kayo malis dito talaga. Hindi naman po habang buhay. Pag medyo po nakaano na po kami ng sapat na pera, pwede rin po Kasi kami. syempre maglalakihan yan. Opo, Tsaka mali mo, yan pa yung mag sa'yo sa hirap. Mali mo, mag-artista yan. Opo. Tsaka itong video na to, malay yan guys, pa-share ha. Baka malay nyo, may mga makadiscover din sa mga yan, no? Ito, mukbang to, mukbang. Ay! Renza! Ayun, ito, mukbang to, malamang. Ito, pang leading ano to eh. Pang child's ano talaga to eh. Tsaka itong dalawa, ito, mukbang. Ito. Renza, naknak! Ito, oh. Parang nila, ano, buti hindi sila nalulusot dun, no? Hindi po. Sanay na po Sanay sila. na sila. Kaso init eh, grabe init Opo, ngayon dito, talaga po. May mga kabiyaya, grabe. May kuryente po, ganun. Kaya pag wala po kaming kuryente dito, minsan gabi, wala din kami kuryente, magdamag po akong nagpapaypay sa kanila. Ba't walang kuryente? Kasi minsan po, wala pong wire, o kaya wala yung magtatakip ng kuryente. Mahirap alam ko na yun, kasi alam ko na yun. Kaya ganun. Hindi Oo, naman, nararamdaman ko dito yung init. opo. Oo, kasi di okay lang tayo, wag mo nang ako paypayan yung mic kasi. Sige. Oo. So, ramdam ko rito yung init, no? Akala ko kasi sa inyo pa yung taas na yan. Pero kasama pa rin Kasama yan. po, opo. Gamit pa po nila yan. Hindi ko pa po napalinisan kasi nag-ano pa po ang budget. Dahil may ano pa po kailangan ayusin para Dito, tumutulo-tulo ba to? Kaya may, Hindi naman po. hindi naman. Magkano sinasahod din tatay Ano ko? lang po yung asawa ko po, actually, 450 lang po siya. Pero 500 na po. Hindi pa po napurbahan yung 500. Kaya minsan puro marakit na lang. Racket na lang, Para sideline, no? magkasya. Ikaw, dito ka lang talaga. Opo. Bahay Noon ka po pumapasok din ako nung dalawa pa lang to. Nung nanganak ako po doon, pinatigil muna ako ng asawa ko kasi mahirap pagkatiwala. Dahil noon po, nakuha na po yan 2 beses ng puting ban. Yung nakuha ng bata, si Lance po. Oh, ito? Opo, nakuha na yan 2 Nakuha ka na, beses ba't ka po. sumama? Tumalon po siya sa sa ban. Ay, buti naman. Binuksan yung po kasi kasama niya, wala pong kasama. Buti naman, Tumalon po siya sa ban. Naku. 2 beses na po yan siya nakuha. Awa naman po ng Diyos na ibalik po sa amin kasi nagtrabaho po ako noon. Pinabantayan ko po siya. Ingatan mo tong dalawa Bago ko. po kami lumipat dito. Tapos nung nandito na po kami, kinuha din siya, parang binigyan siya ng lipat. Gusto siyang dalhin. Buti po nahabol ko, nakuha ko siya ulit. Naku, huwag kayo sasama dun, ha? Huwag kayo sasama dun, ha? Ha? Huwag kayo sasama. Ako. Ikaw, huwag kayo sasama dun. Opo. Pir. Apay na, Okay, mga anak ng sana may mga discover sa inyo, no? Kaya. Tingnan mo. Ano, may mga tsaka yung, alam niyo ba, yung buhok ko dati ganito rin, brown. Kasi may lahi kami. Ay, naipit. Naipit. Ayun na. So yun, ano yun? Saan? Diyan sa labas? Alin po? Nakuha siya ng van? Hindi po, bago pa po kami lumipat dito, nagtingin po ako kung may bakanting parintahan. Ito na pong kwarto na to. Tapos, bago pa po kami lumipat dito, nakuha na siya. Diyan po sa tapat ng back gate, papuntang Peaceport. Kinuha po siya. Yung yung may-ari daw po, yung nagdadrive, yung mismong may-ari ng van. Kaso wala pong kasama. Kaya tumalon po siya. Naramdaman niya na hindi niya ano yung kasama niya, hindi ako. Kaya tumalon po siya sa van. Buti na lang talaga, matalino din, no? Po, po siya tumalon. Kulang namin yan. 3 years old pa lang siya, magpo-4. Huwag mawain. Bigay mo yung isa. Bigay mo, bigay. Hindi ka nag-save. Yan, so buti na lang hindi ka nakuha. Nakuha po yan Kawawa siya. naman. Kaya sabi po sa kanya, marami pong gustong mag-ampun dyan. Huwag. Kasi po nagtatrabaho po ako noon. Racket. Minsan maglilinis ng bahay, nag-ano po ako, maglilinis Ay, naglalabapan gusto siya. siyang ampunin. Kinukuha po siya ng mga amo ko po na homeowners. Pinakiusapan ako na ipaampun mo na lang yan, bibigyan kayo namin ng puhunan. Ano, sabi ko, hindi po. Hindi, huwag. Sabi ko, mahirap. Sabi Mahirap ko, na. Upogi niya, no? Hindi ko po sila binigay. Hindi ko po
po sila pinamimigay. Tapos papaampon lang, di ba? Buti na lang tayo, hindi ka na dala-dala sa ano. Opo. Marami pong kumukuha sa mga yan. Gustong ampunin po. Hindi ko talaga binigay kasi sabi Pero ko, ito, may tanong ako, ano yung pinaka gusto mong ano ngayon, mangyari? ano po sana po kami dito lahat matulungan. Makikita nila ng lahat kung ano Kalagayan sitwasyon na nyo. kalagayan namin dito sa ilalim ng tulay. At bukod po sa amin, sa akin po, okay lang kung matulungan kami ng bukal sa kalooban nila. Pero meron pa pong bukod sa amin, mas nangailangan ng tulong nila. Kaya ang akin din, sana tulungan kami, mas matulungan din po sila. Hindi, ikaw, te, anong gusto mong tulong sa'yo? Mapaupa ka, ganun. Sa amin po, sana po matulungan nyo kami na kung meron pong maawa sa amin na tulungan kami ng ng bahay, okay lang din po. Eh, mamaya, pag may magbigay ng ipapaupa sa inyo, mamaya, hindi nyo rin kayanin yung buwan-buwan. Ayun na rin po eh. Kasi kung dito po, kumpara po sa mangupahan ka at saka magstay ka dito. Eh, kung dito, halimbawa, yung kahoy, bigyan kayong pang materyales. Ay, okay po, ipapagawa po namin kasi para po maaliwalas. At saka ano rin po, dagdagan ko na rin po ng electric fan. Oo, kasi isa lang yung electric fan niya. Ang mga gamit po, para po medyo maano naman yung mga bata. Para maluwag-luwag. So, yan po yung ano nila, hindi talaga. Yan lang po, wala. Pinagpilang talaga din. Yan lang po ang ano namin yan. Kahoy, no? Kailangan dito Pang kahoy. materialis, pang ano po. Pamamalay nyo, makapanood ng mga sponsor natin po. At maano. Para po maano naman yung mga anak ko, para may space naman sila para maglaro, magkano po. Kasi bira ko lang po talaga sila pinapayagan lumabas. Dito lang po talaga sila sa ng bahay, hindi po sila basta-basta kumaano. Minsan po pinapasya namin sa labas, sinasama. Okay lang yun para hindi sila Minsan, dinadala namin sila, nagmumulo, kaya nagpapark sa Greenwood sa trabaho ng papa nila. Yung mga makulit yung anak. Sino yung Renzo na yan? Yung pong bunso. Bunso. Ito ang Vincent. Yun, ano Yan, napabinyag birthday. birthday po, yung 30. December 30 December 30 birthday, po oh. siya. December 30, December 2023. Ayan, nasa bed. Eh, yung uling nyo lang talaga, no? Yung Opo. mabigyan kayong pang materialis. Hanggang saan ba yan? Andyan lang. Ang doon po. Tapos pwede pa kayo magtaas. Opo, taas. Yung mataas mo mo, pwede pa Opo, nga. pwede po. Kasi Ang taas bubo po. yun po. Tapos ito po, pwede pang gawan din sahig para may mga lagayan po doon ng gamit. Pero ito, kasama niya na yan sa Opo, pagbili nyo. opo, Pagbili nyo. 44,000 po. Asan yung may-ari nito? Wala lang. Sila po ngayon, nandun pa sila ngayon sa bahay nila si nanay. Ano na po, mga senior citizen na po. Oo. Andun po sila ngayon, kaso po si tatay, dati po nandito po yun. Ngayon po, may ano na po, may nakaramdaman, kaya po bira na lang pupunta sa amin. Yun po yung tinuturing ko talagang parang magulang na po dito. Gusto rin sa'yo. Sige, ganun tayo, no? Kapag may bibiyayang dumating at kapag meron din ako, Opo. pupunta-punta na lang kita rito at man pabigas-bigas, diba? Ngayon, bibigyan kita. Sino Opo. pwede utusan kunin yung bigas dun sa motor? Baka may mautusan ka. Ito, Kunin mo yung dalawang bigas dun sa may motor. sa may motor daw. Nandun, no? Pag akyat mo dyan, nandun, nakaharap yung orange na motor. Kuha kang dalawa. Sabi mo, sabi ko. Mama. Thank you po. Kasi ito, may maliit na panggastos-gastos. Maraming pong salamat. Yan, o to, 100. 1. Thank you po. Ikaw naman. Halika dito. O, 2. Thank you po. Wait lang. Doon na kay mama. Wait na, wait Oo, lang. 3. Thank you po. 3. Thank you po. 4. Thank you po. Wait lang, baby. Four. Baka mapunit. 4. Thank you po. 500. Thank you Pagpasensya po. muna yan, te, ha? Opo. Pinag-ahati-hati lang namin yan. Ikaw, wag ka rito. Marami pong Sino ka ba? Dito ka rin ba nakatira? Parang hindi naman kita nakikita dito. Tagal ko nang bumabalik dito. Nagpanood. Parang ikaw yung lasinggero dun sa labas sa tulay, eh. Oo, parang ang lasing, eh. Mapunit ah. Ilang beses na pala tutol nakuha
ng van, puting van. Oo, dalawang beses na. Dalawang beses na po siya. Inano po siya. Sabi, dinampun ko siya dito ng lalaki. Hindi ko po kakilala. Ano po, inano po siya ng, nagbabantay Hindi na. po siya kasi nagtatrabaho din po ako noon. Kasi sabi po ni nanay, hinanap na daw po nila wala. Kasi nakuha na po siya, nadala. Papunta po silang police court. Papunta po kasi. So, ayan na, yung isang, ano to, yung from mami. Kaya ano pala to? Meron na si nanay, bigyan mo ng kabila. Meron ka na dito? Opo, binigyan lang po. Meron na. Okay, binigyan ko naman siya ng 500. Sa iba naman, bigyan natin sa iba. Opo. Sige, salamat. Salamat ate ha. Opo. Huwag na umiyak, bebe. Huwag ka na umiyak. Bakit? Umiyak yan. Pogi po. Pawis, oh. Oo nga po, mainit po talaga dito. Ayan po. Oo, kaya po sila naghuhubad ng damit kasi pinapawisan. Sige tayo, dito na ako ha. Ingat kayo dito. Opo. Gano'n na lang Thank you pag may biyayang dumating, punta ako dito. Opo. Bibigay ko sa inyo. Thank you po. Maraming po salamat. Ayan.